contract, onboard ako sa isang LNG vessel, liquefied natural gas. MEGI o ang main engine gas injection. We have 4 cargo tanks, membrane type, plus 1 A1 tanker for liquefied gas. Clean coat AO gas fueled kaya sobrang kintab ng loob ng tangke. With a service speed na umaabot hanggang 19.5 knots. 113,763 gross tonnage at kayang magkarga nito ng hanggang 173,400 metric tons na LNG products. Length overall, 295 meters at ang lapad nito ay nasa 46.4 meters. At mayroong 5 life rafts, 2 port side and 2 starboard side at isa sa forward station and 25 packs each life raft. And we have 2 debit lifeboats, 1 starboard side lifeboat and 1 port side lifeboat / rescue boat with a 50 packs per lifeboat. Main engine, 2 sets of MAN BMW MCR o maximum continuous rating 12,590 kilowatts by 69.1 RPM. NCR nominal continuous rating 10,700 kilowatts times 65.5 RPM. Sa fuel consumption, gumagamit kami ng very low sulfur heavy fuel oil o VLS HFO at low sulfur marine gas oil o LSMGO, marine diesel oil MDO at ang LNG o ang methane. Ang main engine ay gumagamit ng VLHFO, LSMGO at syempre ang LNG. While ang diesel engine naman ay gumagamit ng marine diesel oil o ang MDO, LSMGO at ang methane o ang LNG. Konting kalaman, ayon sa MARPOL 7378 Annex 4 ay nangangailangan na ang mga barko sa loob ng isang SECA o Sulfur Emission Control Area ay sumusunod sa limitasyon ng paglabas ng SOx alinman sa pamamagitan ng pag-ubos ng mababang azufre fuel. Kaya nililimitahan ang paggamit ng LSMGO kapag ang barko nyo ay nasa SECA. Ang aming barko ay merong 5 palapag kung saan ito ang pinaka-akomodasyon ng barko. At syempre, hindi nawawala sa barko ang elevator. Napaka-importante kasi nito, lalo na sa mga mabibigat na bagay ay pwede mong isakay rito. With 24/7 high-speed internet access, sa trunk deck matatanaw mo ang cargo compressor sa kanang bahagi ng barko. Nariyan ang manifold station kung saan diyan dumadaloy ang mga kargada papunta o galing sa shore. Nariyan ang 2 cargo crane, midship or cargo gear locker, helicopter equipments at dry powder station. Bilang ikaw ay mahusay na mandaragat, patuloy tayong namumuhay na mapayapa sa kalawakan ng karagatan. Dala natin ang bawat pangangailangan ng bawat bansa sa buong mundo. Kaya kung ikaw ay mahusay na mandaragat, panatilihin nating malinis ang karagatan, huwag magtapon ng ikakasama sa ating karagatan. Ito si Vlog ni Nel, nagpapasalamat sa inyong panonood at suporta. Maraming salamat, God bless you at hanggang sa muli.